Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluluwalhati, pagdadakila, at pagpupuri ay ay para lamang sa ating pinakamamahalang Panginoon po lamang. Double honor and respect po sa ating beloved and honorable pastor, Wilde Almeda, at sa ating at sa pag-alala sa mga gintong aral ng ating beloved and honorable assistant pastor, Lina C. Almeda. Ang aking pagbati at pagrespeto sa kanilang beloved children at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po sa gintong panahon na to, sa pagkakataon na to na siya'y papurihan ko at tunay nga po na ang mahal na Panginoon po ay sa, bagamat nandito po tayo sa krisis, nakakadalo po ako ngayon, kahabagan po ng mahal na Panginoon. Pasalamatan ko lamang po na nung hindi pa po ako nakakilala sa banal na gawain po, tunay po na napakamasakitin ko po. Andiyan na lagi po akong nasa hospital po. Nung 2 years old po ako, nagkaroon po ako ng dengue fever po. Andiyan po na muntik na po akong mamatay, nag 50-50 na po ako. Pero sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nandito pa rin po. Hanggang sa lumaki po ako, nagkaroon naman po ako ng typhoid fever naman po. Kasama po na pagkakaroon ko po ng chronic bronchopneumonia. Tunay nga po na pag umuubo po ako, halos isa o dalawang buwan bago huminto. Pero sa kahabagan po ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, simula 1993 onwards po, hindi na po ako nagagamot. Sa kahabagan po niya, lay hands lang po talaga at pagsisisi sa ating mahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon, pag-iingat ko niya sa beloved father ko po. At yan po na, bagamat hindi pa po siya saved, nakikinig po siya ng mga testimony po natin. At ayun nga po, ang turo po ng ating beloved pastor na ang pagbigkas po ng Hallelujah, Praise the Lord po, napaka powerful po. That's right, Hallelujah. Andiyan po na natulog po yung beloved father ko po. Sa panaginip po niya, nandun po na umuungol na po pala siya. Sa panaginip po niya, alam po niyang nananaginip siya na may nakadagan po sa kanya. Makailang beses po niyang binanggit yung Hallelujah, Praise the Lord po. Tunay po na nagising po siya dahil narinig po nga po siya ng beloved mother ko po. Pinapasalamatan ko rin po na nung nag-iitak po siya sa labas po ng bahay po namin. Tama pong iitakin na po niya yung kahoy. Andiyan po na yung blade po, dumulas po. So, tumama po sa kneecap po niya dun sa tuhod. So, sobrang ano po siya kabado. Pagtingin po niya, kahabagan po ng mahal na Panginoon, tunay po na andun po yung pag-iingat po sa kanya bilang sanlibutan po. Dahil nga po, sako po siya ng prayer po natin sa unang panalangin ng ating beloved honorable pastor po. Punta po talaga siya sa bahay po. Sabi po niya sa mama ko, magpapatotoo ko. Kasi pinag-ingatan ako ng mahal na Panginoong Jesus po niya, sabi po niya. Ayun po. Pinapasalamatan ko din po sa mahal na Panginoon sa beloved pamangkin ko naman po. Days old pa lang po siya. Andiyan po na wala kasi po dahil po sa ang tirahan po namin nung time pong yun, medyo hindi pa po ganun talagang pinagpapala. Deposo lang po kami. So, meron po kaming baby noon, yung pamangkin ko nga po. Andun po na akala po namin, enough na po na pakuluan po yung tubig po. So, pero sa hindi po namin inaasahan, andiyan po na yung beloved pamangkin ko po, tunay nga po na nag-diarrhea po siya, nag-LBM po, maka 11 times po ng isang araw po. Pina-check po nila sa doctor nga po dahil nga po may dugo na nga po yung dumi po ng beloved pamangkin ko. Tunay nga po na meron po siyang na-diagnose po siya na may amebiasis. So, dahil po sa pagkukulang po ng
ng beloved brother ko po at saka ng asawa po niya dahil nga po nung time na yon, kakapanganak pa lang po nung beloved wife po niya, andyan po na yung hospital bill, inuna po nila. So, yung pagbibigay, alam po natin na ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala. Andyan po na pinaalalahanan po kagad sila. So, dahil po ang Mahal na Panginoon, alam po natin napaka mahabagin po. Andyan po na nag-release po sila ng faith. Sa kahabagan po ng Mahal na Panginoon, wala po silang ginastos na anumang hindi po nila kinonfine sa hospital. Pinagaling po ng Mahal na Panginoon ng beloved pamangkin ko sa karamdaman pong amibiasis. Pinapasalamatan ko rin po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kwento ko lamang po, sa bahay po namin, meron po talaga time na hindi po natin inaasahan. May dumaan po kasing ipo-ipo sa amin po. Pagdaan po ng ipo-ipo, nabasag po yung ano namin, yung bintana po namin. At the same time po, meron po kaming napakalaking nara po. Hindi po kasi pwedeng put, actually gusto pong putulin na ng beloved father ko po yung nara. Gawa po ng delikado na po sa sobrang laki po niya, napakataas din po. Dahil po sa yung nara po is pambansang puno po, hindi po bawal pong putulin. Kaya po inayaan na lang po ng beloved father ko po. Yun nga po, sa hindi po inaasahang pangyayari. Dumating po na ipo-ipo. Tapos, ang bahay po lang kasi namin is, bungalo lang po. Tapos, as in, parang ganito po, parang yero lang po. Wala pong bobida o ano po. Meron pong malaking branch yung nara po. Pag, yung salipudan po yung nagpatotoo po, sabi po niya, na-amaze po siya dahil po yung paghampas po ng ipo-ipo doon sa bahay po namin, yung nara po, instead na bumagsak po, yung part po nung, nung branch po nung nara na napakalaki po, instead po na bumagsak po kaagad-agad sa bubong po namin at mayupi, tunay nga po na andun po yung pag-iingat ng Mahal na Panginoon, onti-onti po niyang nag-twist lang po, tapos onti-onting binagsak po doon sa bubungan po namin na andyan po na kahabagan po, buo pa po yung bubong po namin, wala po kaming ginastos o pinaayos po. Andun po talaga yung pag-iingat ng Mahal na Panginoon na andyan po na ang sanlibutan po mismo ang nakakasaksi. Pasalamatan ko rin po sa Mahal na Panginoon. Alam po natin ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala. Pinapasalamatan ko po dahil sa hindi ko po, minsan po may desire po tayo. Andiyan po na minsan gusto ko po magkaroon ng bago pong cellphone. Pwede naman po ako makabili. Gawa nga po ng baka po maapektuhan niyo yung pagbibigay ko. Sa kahabagan po talaga, hindi lang po ako yung standard po natin. Kumbaga minsan wala na po natitira sa akin. Although, alam po natin na andiyan ang Mahal na Panginoon na tapat. Magpo-provide po. Lahat po kaya niya i-provide. Kahit pa imposible to. Tunay po, andyan po na, alam po natin, tinuturo po sa atin na magantay lang po tayo sa tamang panahon. Hindi ko po inaasahan, meron pong gagamitin na magbibigay po sa akin ng brand new po na cellphone. Kahabagan po ng Mahal na Panginoon, may kasama po pong tab. Tapos, the following year po, another bago pong cellphone po uli. Kahit po na, alam po po na nagkukulang po ako sa Mahal na Panginoon, nandiyan po na yung gabay po niya, yung desire po ng puso ko, pinagkakalaw po niya sa tamang panahon po talaga. Bagamat po minsan, may pagkukulang po ako, alam ko ang Mahal na Panginoon, nandiyan po na gumagabay pa rin po sa buhay po namin. Pinapasalamatan ko po sa Mahal na Panginoon, bagamat hindi po karapat dapat, ginagamit po ko sa banal na ubusan po niya bilang manunugtog. Pinapasalamatan ko rin po pala sa Mahal na Panginoon. Kahit hindi po, kumbaga, sabi nga po ng beloved, ng mga kapatid ko pong lalaki, although alam po nila na wala akong trabaho, sinasabi po nila, buti pa si Ate Weng, nakaka pang ibang bansa po. Yun po eh, dahil po sa habag po ng Mahal na Panginoon.
hindi ko po inaasahan, kumbaga, andiyan po na nakakarating po sa ibang bansa po, sa habag po ng mahal na Panginoon, bagamat andun po na, kumbaga parang sabi nga ng kapatid ko, nadaig ko po sila. Andiyan po na pag nagpagamit po talaga sa mahal na Panginoon, andiyan po yung ano, yung sobrang pagpapala po. Andiyan yung mga kapatid, yung mga family niyo po, pagpapalain din po dahil sa pagpapagamit niyo. Hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat at pagluluwalhati itangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.